Hi guys! Welcome back to our channel. So today is Tuesday, February 16, 2021, and it's now 4:19 ng hapon, and katatapos ko lang magtrabaho. And kaya tayo mag-vlog today kasi may dumating tayong package galing sa Shopee, and i-unbox natin siya, i-set up natin siya, and i-review natin siya dito sa video na to. And malamang alam nyo na kasi nakita nyo na sa title. So, ayun siya. Guys, na-disinfect ko na yan siya. Na-spray ko na yan kanina, kaya naipasok ko na siya sa loob. Ayan, so guys, ito yung na-order namin sa Shopee na stationary bike. Ito siya. Ayan. So, again, na-sprayan ko na to kanina ng disinfectant. Tapos, ililink ko sa description box kung saan ko siya nabili. And lalagay ko rin dito kung magkano siya. Kasama na yung shipping fee. And, hi guys! Hello! Hello! Help mo si Mommy. Thank you po. Okay lang naman mabasa yung carton kasi carton. Basta importante, na-sprayan natin siya. Ayun, so guys, yung first step natin ay kakabit na natin itong mga stabilizers niya. Ayan, dalawa yan siya. Itong isa sa likod, itong isa naman sa harapan. Ito ibali yung harapan niya kasi dyan natin lalagay mamaya yung handle niya. So, yan. Okay, so, yun natin yung instruction. Gets, pero yaman na. Okay. So, itong bilog pala na to, yan guys, yung pabilog, yan yung sa harapan. And itong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Itong decagon, yan yung sa likod. Okay? So, ayan, may pamat pa tayo, ano. So, yan, decagon. Okay. Basta yan, dyan siya sa likod. And, balikan natin ulit. Basta huwag nyo kakalimutan ha, yan yung sa likod, ito yung sa harapan. I don't know, pero yun kasi nasa instructions. Okay, so, balik tayo dito. Ito. Ito yung mga gagamitin natin. So, meron tayong mga washers. Nakalagay dyan, curved washers. Hindi ko siya masyadong alam, pero ito lang kasi yung may pa-curve na na bagay dito, no? So, yan. So, feeling ko yan yun. Ayan siya, guys. Tapos, meron din tayong mga, asan na ba yun? Bolts and nuts. Ayan. So, apat yan. Apat na bolts, apat na nuts. Ayan yung pangkabit, tig-dalawa sa bawat stabilizer. So, ayan. Hindi ko na masyadong anuhin itong instructions, kasi ma-figure out mo naman siya eh. Papakita ko na lang sa inyo. So guys, ito, hindi siya sumasakto kapag meron itong parang curve na washer. So, hindi ko na lang siya nilagyan. Ang kabila naman. So, ito yung kakailanganin nyo naman, guys. Itong upuan, saka itong isang to. Malalaman nyo naman siya kasi meron siyang triangular na. Ayan. Na para dito, kasi pa-triangle din siya.
And yung mga bolts and nuts natin ay nandito na sila. Tatanggalin lang natin siya. Ayan. So guys, tapos na tayo sa step 2. So meron na tayo upuan. Punta naman tayo sa step number 3. So ang step number 3, ibalagay na natin siya dito sa kanyang lagayan. So ito guys, okay, so guys, ito, kita nyo ba itong butas na dito? Dito kasi yan siya. Dito nakita nyo itong mga butas-butas na to. Diyan siya. Para maano nyo yung height niya. Ayan. So, layang natin siya dyan. So, yun yung pinakamababa na setup niya. Siguro para pwede sa mga bata or what. So, kung gusto nyo nung medyo mataas, para sa mga aanihin niya lang yung tawag dito, yung height niya. And ito yung pang-lock niya. Ito guys. So, yun siya. Nakikita niyo naman. Ayan, kita niyo siya. Tsura. So, ayan lang yung pang-lock. Mamaya, pag-try natin siya, titignan ko kung tama lang ba yun. Height, or kailangan kong taasan or babaan. Ganun. Pero yan na. Ito na yung ating step number 3. No. Tama. Step number 3. Ayan, guys. Kabit ko. Yung gusto yung camera yung i-adjust ko. Ito pala. So, yan. Nakabit na siya. Ayan na siya. Ay, bagay pala siya sa set namin, no? In fairness. Sakto lang pala na red yung dinala nila. Nainis pa naman ako. Sabi ko, bakit red? Ayan. So, let's move on to step number 4. So, step number 4, ito na yung medyo technical siya, ano. Kasi dito na tayo sa may lalagyan ng tawag dito, ito. So, kailangan tama yung lagay natin dito para gumana siya. Kasi may mga napanood ako na hindi raw gumagana or what. Siguro dahil hindi tama yung gawa. Pero, ayun. So, sabi dito, tension. Dahil mahirap yun, ito muna yun. Bakit dalawa yung ganito? Totoo. Ang gaga! Ang dapat po, di ba? Ang gaga! Ang gaga! Ang gaga! Yeah. Okay. Guys, dalawa yung binigay sa akin ganito. Wala, baka may nagkulang na isa dun sa isang ano nila. Pero ayun, dalawa yung binigay sa atin. So, ito, tanggalin natin. Ito yung medyo talaga siyang crucial, ano.
Kaya siguro dalawa yung binigay sa akin. Para ba nagkamali. Guys, hanggang ngayon nandito pa rin ako. Diyan pa rin ako sa step na yan. So ito, na-figure out ko na siya kung paano siya hahaba. Kanina maigsi lang yan mga hanggang dito. Humaba na siya. Kailangan nyo lang pala daw ito. Sana ba yan? Ayan. I-max nyo na negative. Doon sa papuntang negative hanggang hindi na siya maikot. So yan. So ito kakabit na ulit natin. Wait lang. So yan guys. Tinabit ko na to dito. And ito naman yung next natin. Bawa mo siya dito. Ayan, ang tagal ko natapos dito, no? Naikabit ko na siya. Ito. Kita nyo ba yan? Kakabit mo lang siya doon. Yan. So, para nga siya umabot, kailangan mo lang tong luwag. Ay, ipunta mo sa pinaka-negative na negative. Hanggang doon sa negative na direction. Mayroon naman siya yung picture. Ayan, no? So, dito, pag ganun, i-negative mo siya ng i-negative para humaba tong wire na to sa ilalim. So, hindi ko na siya na video kasi nga nanonood ako ng YouTube. Tawag dito, nanonood ako ng YouTube na tawag dito, guide kung paano mag-assemble nito. So guys, pinost ko muna para maipakita ko sa inyo na maayos kung paano ko siya nagawa. So, itong mahaba na wire na to na may parang bilog sa ilalim. Ayan. So, ang goal nyo is may pasok nyo yan dito. Tapos, itong parang hook na to, ipapasok nyo yung top naman na portion nitong may wire na to. So, kailangan mo lang siyang mai-hook doon. So, yun na guys. Punta na tayo sa next step. Hi, finally. Ang next step ay step 6. Step 5. So, kukuha na tayo ulit ng mga ganito. So, kailangan natin ng ilan. Ayan. So, kakabit naman natin dito siya. So, balik na tayo ulit sa setup natin. Hindi pala nakikita. Dito pala dapat tayo. So, ito na guys yung binubuo namin ni Brian. Ito tayo. Ay. Ano ba ginagawa mo dyan, Brian? Ayan. So guys, naayos na natin siya.
So, step number 7 na, which is itong mga feathers. Eh. Ba. Ayan. Okay, so, Ano ano ba? daw ay may nakasulat na mag-level. Saan? Saan? Ah. Taga ko. Ganun daw, guys. Papa. Okay. No. Ah. Hi guys! Na. May extra pa siyang tubo. Oo, sabi ko nga kanina, baka alam niya masisira yung ganun. Mama. Puputol ko siguro yung wire nito, kaya dalawa hindi isa. So guys, ayun, tapos na natin yung bike. Pinatry namin kay Vincent kasi siya yung pinakamabigat dito sa amin. Siguro nasa mga 90 kilos yan si Vincent. And kaya naman siya. Sabi kasi dun sa description, hanggang 120 kilos daw yung kaya niyan. And ayan na siya. Kalat pa dun kasi hindi ko pa nalilinis yung ginawa na. Ayan. So, may exercise na kami nila mama. Si Brian, tinatry ko kanina, kaya lang natatakot pa siya. Ayan guys, si Brian, 7 years old na siya. And ayun na, abot naman niya yung lowest na upuan. Ayan. So guys, ayun, thank you for watching. If you like this video, please don't forget to give it a thumbs up. And see you again on our next vlog. Bye!